Ito po yung sibuyas, laya, bawang, ipon, tsaka itong nor. Yan lang po ang ating pangsahog para makakain ng ulam na gulay. Dito isda. Ito yung tamang isda. Hindi ko na po inugasan yung kawali. So, yan. Ayan. Bawang. Ipon. Lagay ko na po yung kapaya. Tapos saluhin ko na. Takpan. Ayan po. Lalagay ko itong isang nor. Palalambutin lang po, simpleng ulam pero masarap. Ayan po. Ang partner niyan yung prito. Murang simpleng masarap. Pero masustansya rin naman po yan. Yan po ang ulam namin ngayon sa tanghali. Palalambutin lang po. Tikman po natin. Wow, sarap. Ayan po. Paluto na po ito. Thank you. Salamat po sa suporta.